since 2021 na, 2021, tama, kailangan na natin mag-upgrade. So, konting upgrade lang dun sa gamit natin. So, may ano tayo ngayon? Unboxing. Nagbabalik po tayo ngayon. Si Ken Inks o Kuya Ken Inks ng Ken Inks Tattoo TV. Yan. So, Kuya Ken TV. Yan. Yun, medyo natagalan na naman yung pag-upload natin. Pero bago ang lahat, Happy New Year sa inyo. So, binabati ko kayo ng Happy New Year. Yan. So, Happy New Year mga ka-vlog natin dyan, mga ka-tattoo. So, sa mga tattoo artists, sana ay marami pang blessing ang dumating sa atin ngayong 2020, mga ka-tattoo. Pero, yun, meron na naman akong video ngayon. Yan, nandito na naman ako sa inyo. So, nandito ako upang magbigay sa inyo ng... ito ay unboxing, mga ka-tattoo. So, unboxing to ng bagong kagamitan. So, since 2021 na, 2021, tama, kailangan na natin mag-upgrade. So, konting upgrade lang dun sa gamit natin. So, may ano tayo ngayon? Unboxing, yan. Mag-unboxing tayo. Merong dumating na machine dito sa akin. Galing syempre dun sa supplier, which is sa America. So, bago ang lahat, yung machine na yun, last year pa, gustong-gusto ko na siya. Pero, nagdadalawang isip ako, kasi nga, may kamahalan din siya. Pero, since gusto ko siya, yun, wala akong nagawa, binili ko rin. At saka, sobrang high-tech na. Nagustuhan ko siya kasi nga, andun na yung mga features niya. Very futuristic na siya. Nakikita ko rin dun sa iba, sa YouTube, napapanood ko sa ibang mga tattoo artists, sa mga kilalang tattoo artists na maganda yung gamit na nakikita ko. Dahil nga, sobrang convenient nung ginagamit nila yung... machine na yun, yan. So, yun, may ano na pala tayo ngayon, okay na yung lente natin, maiba lang tayo, okay na yung lente natin, okay na rin yung lightning natin, okay na rin yung camera, okay na rin yung mic, yan. So, yan, to 2021 na, so maganda na yung quality ng vlog natin, so, yan. Okay, mabalik tayo ulit, so, yun. So, nabili ko siya sa States. Sa States ko siya nabili. Then, yun. Hindi natin papatagalin pa. Unbox na natin. Kasi nga, sobrang ganda niya. And then, sobrang high-tech, sobrang quality. Sa quality, sana okay siya. So, hindi ko pa alam kasi hindi ko pa nasusubukan. Pero since na rotary tayo, rotary pa rin yung binili natin. Pero sobrang high-tech na nga siya. Yun. So, lahat andun na eh. So, convenient siya. Ang hindi ko lang gusto sa kanya yung presyo. Medyo may kamahalan talaga siya. So, yun. So, kukunin na natin. Yun. Ito. Itong machine na to. Yan. Yan yung machine. Sobrang ganda. Sa box pa lang, makikita nyo, ginastusan na rin nila. Yan. Flux, unleash your power. Yon. Tapos meron dito nga nakalagay.
wireless, tapos may Bluetooth doon na icon. So, tingnan natin yung laman. Siyempre, hindi lang naman box ang importante dyan. Importante din dito is yung laman. Kung maganda ba yung laman ito. Yan. Yan, buksan na natin. Magnetic na yung ano niya, yung box niya. Yan. So, yan. Unbox natin. Yan. So, may ano doon. May serial code. Siyempre. Pakita natin. Serial. Body tsaka yung power bolt. Yan. So, dalawang ano siya. Dalawang serial. Yung body niya tsaka power bolt. Tapos dito, scan for user manual. So, wala nang manual. Wala siyang manual na physically nakasama. Makikita nyo, box lang. Tapos, i-scan nyo yung QR code para sa manual. So, yun. And then, made in USA, syempre. Tapos, yung power bolt niya is isa lang yung kinuha ko. Yung isa, makikita nyo, isa blanco. So, walang kasama. Kasi nga, ang sobrang mahal niya talaga. So, yan. So, kaya isang power bolt lang muna yung binili ko. Yan. So, ano siya? Sobrang worth it naman siguro nito. Wireless. FK Iron Flux. Gawa siya ng FK Iron Flux. So, yun. Meron siyang machine. Tapos, dun sa likod ng box, nandun yung cable niya para sa charger. Yan. So, yun lang yung box niya. Ito lang feature ng box niya. Wala na siyang masyadong arte-arte. Yun. So, pupunta na tayo sa ano, sa pupunta na tayo dun sa mismong machine. Yun. So, sa mismong machine, yan, yung ano niya, yung body niya, flux, yan. Yung body niya is ano, lapit tayo ng konti sa camera. Yung body niya, ganun lang, sobrang ikli niya lang. Siguro mga ano to, mga 5 inches. So, less than 5 inches nga yung body niya, tapos or 5 inches, tapos meron siyang power bolt. Yung power bolt niya is 1.5 or 2 inches, then meron siyang power button. Then sa taas naman niya yung charger para sa lapit natin sa camera para mas maganda. Yung flux na to, yan, nilapit ko na sa inyo. Yun nga, power button dito at saka yung camera natin lumalabo. Power button nandito at saka yung input ng charger, which is C-type yata ang tawag dito, kung hindi ako nagkakamali. May C-type na siya. Meron na siyang power button doon, adjustment na up and down. Up and down, yan dito nga para medyo malinaw. Up and down, and then meron na siyang ergonomic grip. Yan, na-adjust yung grip niya. Ergonomic grip. Yan. Tapos, sobrang smooth niya. So, adjust ko lang yung camera para mas makita nyo yung ano, yung features nitong flux natin. Meron na siyang ergonomic grip. Ergonomic na yung grip niya. Tapos, etong meron siyang ring dito. Yung pinaka-body niya. Ito yung body niya. Ito lang yung body niya. So, sobrang liit ng body niya. Tapos, sobrang... Ito naman yung ano niya. Yung ergonomic grip. Tapos, ito lang yung body niya. Pinaka-body niya. So... Nandito lang yung pinaka machine kasi ito yung pinaka body niya. So ito na yung machine. Ito yung flux na ano na gagamitin natin sa 2021. So yan. Sabi nila ito daw yung pinaka top na machine ngayong 2021. So yan, nagpagbago na rin yung hairstyle natin. Ito na rin yung pinaka top na machine ngayong sa panahon na ito, at ito din yung isa sa pinaka mahal na machine. So yun. Ang Flux Iron.
FK Flux kung tawagin. Wireless din. Ang pinakamagandang features nito isa, may Bluetooth na siya. Ano to? Brushless na siya. Okay yung takbo. So, check natin yung takbo. Ito yung ano niya. Wala pa siyang needle. Yan. Then, adjustment niya. May power button lang siya. Up and down. Pag nagbiblink, ibig sabihin naka half volt. Kung ano yung kulay ng voltahe dito, yun din yung kulay ng lalabas doon. So, pag nagblink yun, ibig sabihin, pag nakablink is, ano siya, naka-half. So, it means 6.5 dahil yellow dito yung indicator. So, 6.5, then up natin. 8 volt. So, orange pala yun. So, 8 volt, then taas natin. Nagbiblink. Ito yung 8.5. Taas natin ng 9 volt. Sobrang lakas niya na. Subukan natin lagyan naman siya ng needle. Mga katatu. So, lagyan natin siya ng needle. So, bubukas na lang ba ako? Ayun, meron ako needle. So, subukan natin siya lagyan ng needle ngayon, mga katatu. Itest natin yung takbo niya, kung okay. So, 9 volt, mga katatu. So, nilagyan ko siya ng 1RL. Adjust natin. Ayun. Ayun siya, mga katatu. Sobrang smooth niya. So, ibaba natin ng, let's say, 6 volt. 6 volt siya, mga katatu. Ayan yung 6 volt niya. Ayan. So, yun. At saka may ano, may power supply din ako na i-review pala. Compatible siya dito, which is yung touchless na, naka-sensor na tayo. So, sobrang high-tech na hindi mo na siya kailangan pindutin. So, iyaano mo na lang, hand gesture na lang para ma-adjust yung voltahe. Tapos, ma-adjust niya tong machine na to gamit yun na may gamit din ng Bluetooth connection. So, naka-Bluetooth, may Bluetooth to, may Bluetooth din yung power supply. So, yun. Pwede nating kontrolin to gamit yung power supply na yon, dun tayo mag-a-adjust ng voltahe. Hindi na tayo magpipindot dito. So, parang pag nagtattoo tayo siguro, i-a-adjust na lang natin doon. Pero gagawin ko rin yan ng review dun sa ibang mga video natin, mga katatoo. So, gagawin ko siya ng review dun sa ibang content naman yon. So, yun. So, sa mga nagtatanong, ang presyo nito, is mabibili nyo ng 1,000 mga katatu, 1,000 USD or 1,000 US dollars. So US dollars siya, and then 1,000 siguro mga 50,000 sa peso, 53 na sa ganun. So sa machine na yon, medyo may kamahalan siya. So mahal siya, since mahal siya, kailangan natin siyang ingatan kasi nga, mahal. And then, tingin ko okay naman siya. Doon sa presyo na babayaran natin, makukuha naman natin yung tamang quality na gusto nating makuha na tattoo. Hindi lang yon, makakasave tayo ng time. Siyempre, sa pag-setup, makakasave tayo ng oras sa paglilinis after natin ng tattoo session. Before and after, malaking time yung masisave nito. Hindi lang sa session, pati dun sa mga convention. Pag pumunta tayo, hindi na tayo mag-set up ng maraming mga wire. Hindi na tayo kailangan magdala ng wire. Yung hassle, may iwasan yung hassle, mga katatu. So, yun.
FK Iron Flux Unboxing. So, yun. So, maraming salamat nga pala dun sa tita ko na nagdala nito. Siya yung nagdala nito. So, binili ko sa States para hindi na ako magbayad ng shipping fee. Pinabigpid ko na lang siya papunta dito sa Japan. So, para, yun, makasave tayo. Siyempre, magkano rin ang shipping fee, diba? So, maging ano rin tayo minsan, practical rin. So, maraming salamat sa kanya, sa tita ko na nagdala. Kasi, kung hindi dahil sa kanya, malamang ang mahal ng binayaran ko sa shipping fee nito. So, yun. So, FK Iron Flux. So, abangan nyo yung mga reviews ko na susunod na tattoo na gagawin ko gamit ang FK Iron Flux na to. So, meron akong gagawin, colored, black, and gray. Sana magawa ko ng video yun. So, sa ngayon, inaaral ko pa siya. And then, sabi nila, meron daw darating na app. So, kukontrolin mo na siya gamit yung voice control. Parang naka-Alexa na. So, naka-voice control tayo. So, siguro sasabihin na lang natin doon na ano. Kailangan na lang natin sabihin na set mo sa, let's say, 8 volts. So, set mo sa 6 volts. Naka-voice control siya gamit yung apps na yon. So, from smartphone, papunta naman dito yung control. Or from dun sa isang hover power supply, papunta naman dito yung control. So, sobrang high-tech siya. Siguro yun yung binayaran natin dito, yung futuristic niya. Sobrang high-tech na talaga tong machine na to. So, worth it siya. Tingin ko naman, worth it siya. So, sa 50,000 pesos mahigit na tattoo machine, tingin ko naman, worth it siya. So, yun. And then, sa ano niya naman, sa kinis niya naman, so, okay naman siya. So, dun sa physical niya na anyo, okay naman siya para sa akin. So, siguro, kailangan ko na lang siya subukan, kailangan ko na lang siyang ipakita sa inyo, mga katato, kung okay ba siya, worth it ba yung gamit nitong FK Flux na to. So, pangarap ko rin kasi siya eh. So, isang taon ko siyang pinag-isipan. Then, yung bibilhin ko na talaga siya, pinag-isipan ko ulit kung bibilhin ko na ba talaga. And then, okay na, napag-isip-isip ko na kailangan ko siyang subukan kasi hindi ko siya masusubukan hanggat hindi ko siya binibili. So, kailangan natin bilhin. Kailangan natin mag-upgrade, mga katato. So, yun lang. So, ito lang, unboxing ng FK Iron Flux. So, abangan ninyo yung next unboxing ko naman ng power supply nito, which is Hover. So, kailangan ko rin kasi yon yung branded na power supply para din dun sa mga ibang machine ko like Phantom, tsaka yung Injecta. So, ngayon, tatlo na yung machine ko na maganda. Injecta, Phantom, and then etong Flux. So, sana magamay ko to ng maganda. So mga katato, maraming salamat nga pala dun sa mga nag-subscribe sa akin last year. So ngayon, 2021, sana isubscribe nyo ako. Sana dumami pa yung mga video na magawa natin. Dumami din po yung mga content na magawa natin para sa inyo mga katato, dun sa mga subscriber natin dyan. Tuloy-tuloy lang sana manood kayo. At dun po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo lang yung channel ko na yan. Pindutin nyo lang yung subscribe. So yun, maraming salamat. And then, i-ring nyo rin yung bell button dyan sa baba para ma-notify kayo dun sa mga video ko pa na bagong ilalabas o mga content na bagong ilalabas para sa inyo. Hindi lang po sa pagtatato, pati na rin po dun sa mga, siguro magpapayo na rin ako kung ano yung mga tips at motivational na ginagawa ko para ma-motivate sa pagtatato at paano ko siya ina-apply sa buhay ko bawat araw. So, yung pagtatato na a-apply ko siya sa buhay ko bawat araw na namumotivate ako. So, lahat ng to galing to sa, syempre, sa, hindi lang sa sipag at tiyaga, galing din to sa pagdarasal, sa tulong ng pamilya, sa lahat-lahat ng kaibigan na sumusuporta. Yun. So, magbibigay din tayo dyan ng mga motivational tips. So, soon, magagawa natin yan sa, dito lang sa vlog na to. So, yun. Hanggang sa muli! Abangan nyo yung susunod na vlog ko. Ako nga po pala ulit si Ken Instats ng Ken Instatu na nagpapaalala sa inyo, walang maruming tattoo ang marumi yung hindi ka naligo. Walang masamang tattoo ang masama yung mag-isip ka ng masama sa kapwa mo.